Samantala sa ating good news naman, Idol, Electric Float Competition. Tampok po sa City Fiesta ng Urdaneta ngayong taon. Alamin natin ang kwento ng good news na yan. Ikwento mo, Idol Tita Ronnie. Magliliwanag ang lungsod ng Urdaneta City sa nalalapit na pagdiriwang ng kanilang kapistahan ngayong Desyembre. Tampok ang inaabangang Electric Float Parade na siyang magiging pangunahing atraksyon ng selebrasyon. Sa pasilip na inilabas ng lokal na pamahalaan, Hugis Kalabaw na simbolo ng lungsod ang pailaw na ipaparada sa mga lansangan para pasayahin ang mga manunood. Sumasalamin sa sipag, tiyaga at pagsusumikap ng mga mamamayan, lalo na ng mga magsasaka. Agad naman pinusuan sa social media ang Electric Float Competition na upgrade umano sa taunang selebrasyon ng pista ayon sa ilang residente. Sa ngayon, wala pang opisyal na mechanics na inaanunsyo ang tanggapan, ngunit hinihikayat ng mga interesadong kalahok na bumuo ng kanilang grupo. Samantala sa pagbubukas ng kanilang Christmas Bazaar, inaasahang mas magiging masigla at makulay ang sasalubong sa mga residente o turista sa Urdaneta City. Tampok ang iba't ibang lokal na pagkain, tugtugan at produkto. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol, Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.